Ayun na vlog, gandang hapon. Live lang, walang magawa. Try lang.
Ate Lucy, food bad. Thank you, thank you.
At sa magandang hapon po, Ate Elsa Morico. Thank you po sa patamsak. Thank you po sa iyong pagbisita. Ate Lucy, thank you po Ate Lucy. Thank you sa paharang dyan. Thank you.
Thank you, Ate Love. Walang magawa, nag-live hapon. Hapon ng live.
Ate Bayan, magandang hapon.
Thank you sa mga pa-BG diyan, thank you. 2 hours lang naman 'to, malapit na kaagad. Puro pawis, nagluto ako ng ano, ng fishball, pang-ulam.
Thank you sa pabiji. Thank you, maraming salamat. Thank you sa pabiji. Hello. Ay, pantot. Mike Ponce. Thank you, Mike Ponce. Shout out. Mike Ponce. Thank you, Mike Ponce. Shout out.
Para ribok siya.